Who's there? Who's there? Kong. Kung who? Kung ako na lang sana yung minahal, di ka na Kung ako na lang sana yung minahal. May isa pa. Knock knock. Who's Who's there? there? Kong. Kung who? Kong kaila. Chiriri kong kaila. Abuchike. Kong choy la, chichiri kong koy la, bochiki. Chalang! Pero yan na nga. Si Uncle Kong na naman ang isa shoutout ko. Pero disclaimer lang po hindi ko po ito ginagawa para lang magpapansin. Hindi ko rin to ginawa para lang sa views. Pero parang ganun na nga. Okay nyo ba? Gawa din kayo ng content nyo, ano ba? Charot! Pero hindi. Kasi nga diba, ang dami na nag-request ng content na to. Di ko lang nahanap ang ibang nag-comment or nag-message. At higit sa lahat, number 1 idol yan ni Tito Ining as a vlogger. Favorite na din siya ng mamshi ko. Kasi daw, napaka-astig niyang vlogger. Napaka-bait at loyal na jowa kay Ate V. Napaka-cool niyang friend. Napaka-genuine. Very funny. Super simple. And super unprankable. We're the greatest prankster. Yes, sir. Therefore, we are unprankable. Power! O diba? Ganda na pagkaka-describe ko sa kanya. Oh, what's up sa inyong mga paa? So ayun po, no? What's up sa inyo mga paa? Baka naman, subscribe na lang ko ninyo minsan. Baka lang naman, diba? So ano, tagal naman Pindutin mo na. Yes! Pero Uncle Kong! Ay, pangit naman pakinggan. Uncle Kong na lang. Kasi ang uncle, tricycle, bicycle, rectangle. Sa Bisaya kasi, angkul, tricycle, rectangle, triangle, bicycle, dukol. Shoutout nga pala kay Idol Uncle. For short, dukol. Pero naalang ko'y favor ni mo, Idol. Pwede bisag karon lang tawgon sa tag Uncle. Pwede ba? Idol Uncle. For short, dukol. So, Uncle na lang itatawag ko sa'yo, ha? Ang kailangan ni Auntie V sa buhay niya. 君の虜になってしまえばきっと At syaka, tatawagin ko na rin Auntie si V kahit hindi niya ako kinugos. So, hi sa'yo dyan, Auntie. Ang tinitibok ng puso ni Kong. 君の虜になってしまえばきっと Alam niyo bang kilig lang kilig sa inyo ang mamshi ko? Lalo pa nung nag-date kayo sa bakuran niyo. Ang sweet! At halatang makadiyos na mga tao. Like, di ba? Ang ganda niyong panoorin magduwa na before kumain, makasabay na muna kayo mag-pray. Yung iba kasi, before kumain, magkasabay lang sa pagse-selfie. Tara na't mag-selfie, selfie, selfie, selfie tayo pang may time. Ipakita sa mundo ang maganda mong smile. Kaya kayo binibless ng husto Ang bubuti nyo kasing tao at ang dami nyong napapasaya ng mga tao. Pero anyways, matanong ko lang, bakit nga ba team payaman? Mayaman na naman na kayo. Pahambol naman mga to. Pero sigurado ako, sobrang saya talaga ng buhay nyo. Imagine, living with your friends, earning money while having fun, and always making people happy! Ang saya siguro nun. Pero syempre, deserve nyo naman yun. And most of all, deserve nyo din ni Auntie V ang isa't isa. Tsaka biruin nyo yun, kung may Kong TV, meron din palang Auntie V. Siya lang! So anyways, ang galing talaga mag-edit ng mga editor nyo, no? Ang galing talaga mag-edit ng mga editor nyo, no? Pwede pakisabi sa kanila. Paki-edit din minsan ang mukha ko. So ano pa kaya ang isichika ko nga dito? So ano pa kaya isichika ko dito? Ay, siya nga pala. Uncle Kong, sorry kung ganito ang dila ko, no? Bisaya kasi talaga ako at hindi sanay magtagalog. At pasensya kung nadisturbo ko kayo kung sakaling mapanood nyo to. And by the way, ang cool naman ng YouTube channel ng Papa
lugoy. Laylay kay Dila. Anyways, Uncle Kong. Kung sakaling mapanood mo to, kung sakali lang naman, pwede paki-promote naman netong channel kong Tin-chan. Yun ay Kong okay lang. Pero Kong, hindi mo naman itong mapansin, okay lang din. Kung sa bagay, ang dami nyo din kasing mga ganap sa buhay. Napaka-busy nyo, kahit nasa loob lang kayo ng bahay. So sige lang, gano'n naman kasi talaga ang buhay. Minsan masaya, minsan naman malungkot. Chala! Laban lang jujay-imut-imut. Siya nga pala, Uncle Kong. Buti hindi ka naiinis or napipikon sa kukulitan ni Auntie V sa'yo, no? Grabe ang kulit niya. Kita nang mahinhin ka nga lang pag nasa vlog niya. Kasi nga, diba? Parang sa timpayaman na vlog ka lang naman, medyo maingay at bibo. Habang sa vlog ni Auntie V, ikaw naman yung tipo ng jowa na inosente at napakatinong tao. Pero ewan ko ba? Kasi para sa akin naman, walang binatbat yung mga K-drama sa kilig na hatid nyo. Char! So, gihatod yun. Pero di nga. Nakakakilig talaga kayong panoorin. Pero mas nakakakilig pa rin talaga panoorin si Ma'am Shitin at si Tito Ining. Ay! Kilig sila eh. Hindi, pero totoo nga. Nakakakilig kayo panoorin yung batuhan at sapaka nila. Arot lang! Walang ganun. Wala talaga. Baka mamaya, mabigyan pa ako ng kasaba cake. Alam niyo kung ano yung kasaba? Uy! Curious yung mga Tagalog dyan, oh. Mga bisdagdra! I-comment down below na ninyo para makag-gets po din taon to sila. Kaya po! Uy, Uncle Kong! May tropa nga pala ito si Tito Ining na may hawig talaga sa'yo. Hindi lang hawig. Idol na idol ka pa talaga. Pawir na pawir! At talagang solid na kapaa. Parang ganito, oh. Baho kayo, oh. Pa-shoutout na din daw pala siya kahit sa channel na lang daw ng shoutouter mong papa. So, ito na po siya, Uncle Kong. In 3, 2, 1. O, diba kahawig mo siya? O, shoutout sa'yo dyan, Kuis Kent, Twenster o Bangus. Yeah. Laisyo, pangalan. Pero mas laisyo ka, Tito Ining. Jinel. Janelle. Janelle. Tita Jinel. Hey, what's up, mga Meg? I'm your Tita Janelle. So, back to Uncle Kong. Parang wala na yata akong machika dito. Kaya magnanak-nak na lang ulit ako. Nak-nak. Who's there? Kong. Kong who? Ladies and gentlemen, DJ Monterde. Wish 1075. Kung siya man ang mapilian. Kung siya man ang mapilian. Nak-nak. Who's there? V. V who? Ay, Barbie! Sabi ko na! Sabi ko na corny. Nak-nak! Who's there? Payaman! Payaman who? Payaman kita! Ngayon at kailanman. Kailangan mong malaman na ikaw lamang. So lastly, nak-nak! Who's there? Frank! Frank who? Frank, kailan lang? Buhay ko'y walang gulo. Dalawa ang puso ko. So, diri na lang kukutob, diri na lang kutaman. Hindi ko alam kung ano ang Tagalog niyan. Kaya please makiusap. Itanong nyo na lang sa inyong bisdak na silingan. And thank you. So, by the way mga Meg, pasensya na talaga kayo ha. Kung hindi kayo masyadong satisfied sa mga vlogs ko. Kasi daw maingay, madilim at malikot yung video. Huwag kayong mag-alala. Kasi kapag makakasahod na kami ng malaki, syempre, uunahin naming bilhin yung mga vlogging equipment like camera, ring light, laptop, para naman mas madali ang pag-i-edit ng mamshi ko. At hindi na sa phone lang mag-i-edit. At saka kapag makaluwag-luwag na kaming someday, luwag-luwag. Syempre, susubukan din namin magpag-giveaway. Kaya sana lang po talaga mas dumami pa subscribers namin. At sana i-bless pa kami ng husto ni Lord. In Jesus' name. At saka gusto ko rin na nga pala ulit-ulitin ang paghingi ng thank you sa Rafi Tulfo and Action. Especially kay Idol Angkol na si Sir Rafi Tulfo. Kasi dahil sa kanila, mas nakita
make 'em whistle like a missile.